Yo, what's up? So ito mga utol, dagdagan na naman natin ng inyong mga kaalaman. Kasi ito, ang magiging topic natin sa video na ito ay bagay na dapat mong kontrolin kapag pumasok ka sa relasyon. Yes, dahil karamihan pumapasok sa relationship na actually walang kaalam-alam eh. Na hindi nila alam kung ano mga dapat iwasan, kung ano yung mga dapat gawin para mas lalo pang ma-nurture yung relationship nila, na para manatili or para tumagal pa. So pero once na hindi ka kasi marunong, na buong akala mo lang isang pagmamahal at saka pagmamahal lang yung ibibigay mo sa partner mo, is once na wala kang alam-alam utol ay ito pa yung magiging sanhi ng hiwalayan or mas lalo kang ma-e-echapera ng partner mo, na dito siya mas lalong mawawalan ng gana. So ito ngayon, ituturo ko sa inyo yung mga dapat ninyong kontrolin para mas lalo pang manatili or tatagal yung relationship ninyo once na ikaw talaga ay pumasok sa relasyon. Okay? So ito, wag na nating papatagalin pa. Una sa lahat ay pagnanasa sa iba. Yes. Ito ang kailangan mo talagang kontrolin din. Na once na may karelasyon ka na, ay dapat kontrolin mo rin yung pagnanasa mo sa ibang tao. Na kailangan mo ring bigyan ng respeto yung partner mo. Mapababae, mapalalaki ito utol ha. Na once na may karelasyon ka na, ay dapat talaga is kontrolin mo rin yung pagnanasa mo or yung let's say kamanyakan mo sa ibang tao. Oh no! Kasi kung minsan is yung pagnanasa na parang kagustuhan, na parang may something na gusto mo sa tao na yan, and then pinasok mo, ay talagang masisira yung relationship ninyo. Na ito yung magiging dahilan na masisira talaga yung relasyon ninyo. So again, kontrolin mo po yung pagnanasa mo sa ibang tao. Okay? So yon. And then ito yung pangalawa is yung emosyon. Yes, yung masyadong emotional, lalong-lalo na sa mga kababaihan. Ito ha, once na mas lalo mong pinapakita ang iyong emosyon, ay the more lang din na masisira yung relationship ninyo. Sa pagmamahal, yes, given na yan, ipapakita mo yung emosyon mo. Dahil once na nagmahal ka is, syempre, emosyon ang gumagana. Pero again mga utol, hindi lahat-lahat ay emosyon yung gagamitin mo. So, what I mean din dito is, kapag masyado kang emotional, like kagaya nga nyan, is masyado kang matampuhin, konting bagay lang isang napaka-overacting mo, na kahit mga konting bagay lang din, isang masyado ka ng emotional, na kinukudaan mo na yung partner mo, na once na magpapadala ka kasi sa iyong emosyon, ay kung ano-ano na yung magagawa mo na hindi na tama eh. So again, kailangan is kontrolin mo talaga ang iyong emosyon. Okay? So yon. And then ito yung pangatlo natin is yung pananalita. Yes. Ito ha, kailangan mo rin itong kontrolin once na pumasok ka sa relationship. Yung pananalita kasi utol ay isa ito sa magiging or nagiging sanhi ng hiwalayan. Na pwede kang makasakit ng tao, lalong-lalo na yung partner mo. Na kung hindi mo ito makokontrol or hindi ka marunong mag-control sa iyong pananalita, yes, talagang masasaktan mo yung partner mo. Na isa rin ito na magiging dahilan na iiwang kanya. So again mga utol, lalong-lalo na yung mga makukuda dyan. That's why mas mainam pa hanggat nasasaktan ka or may galit na nararamdaman is kontrolin mo ito, and then hanggat maaari is magtimpi ka na lang utol. Huwag ka na masyadong magsalita or huwag ka na lang magsalita kesa kung ano pa yung masasabi mo, dahil baka mas lalo lang itong ikakasira ng relationship ninyo. Okay? So yon. And then ito, yung pang-apat natin is yung ugali. Ano ba yung mga kinakaugalian mo utol? So again, kailangan mo rin itong kontrolin. Tignan mo yung mga kinakaugalian mo na kung nakikita mo is hindi naman tama, na palagi kang sinusuway ng ibang tao, ng mga kapatid mo, lalong-lalo na ng magulang mo. Dahil for sure utol, ito rin yung makikita na ugali na makikita ng partner mo na hindi niya rin syempre magugustuhan.
So again ha, kung ano yung mga hinanaing ng ibang tao na ugali na meron sa'yo is baguhin mo ito or kontrolin mo. Okay? So yon. And then ito yung panglima natin is pagdating sa pera. Yes, ito marami talaga itong instances na kung pagdating sa pera ay pwedeng gastador ka. Yes, palabas dito, palabas doon, or maluho ka. Or di kaya isa mapagbigay ka rin. Ito, once na hindi mo makokontrol utol, is pagdating kasi sa relationship, isa rin ito eh, na nagiging sanhi ng problema pagdating sa pera. So kung bigay ng bigay ka sa kanya, ay ito pa talaga yung magiging dahilan na baka mas lalo kang malugmok at saka mas lalong mauubos yung savings mo. Na magiging sanhi din ng problema na balang araw is hindi mo ito siya masisingil o mahihirapan kang sumingil sa kanya. Yes. So again ha, sa paggagastos, sa pagpapahiram, sa pag-uutang or sa pagbibigay sa ibang tao, lalong-lalo na sa partner mo, ay kailangan mo itong kontrolin utol. Okay? So yon. And then ito yung pang-anim natin is selos. Ang puso ko. Hindi ko kabisado yan eh. So, pagdating sa selos, alam nyo ba na kung hindi mo ito makokontrol, ay isa rin ito sa nagiging sanhi na kasisira ng relationship ninyo. Na dito rin na nagpapahiwatig na mababa yung level ng iyong confidence. Yes, kasi panay-selos ka eh. Napuro ka insecurities. Yes, na-insecure ka sa ibang tao. Lalong-lalo na sa sarili mo na parang wala kang tiwala. Na parang wala kang believe. So again, kung puro selos ka utol, mapababae, mapalalaki, siloso ka or silosa ka man, ay talagang liliit yung pagtingin ng partner mo sa'yo. Na ito rin yung magiging sanhi na mas lalo siyang masasakal. So again, kontrolin mo po yung pagiging silosa mo. Okay? So yon. And then ito yung panghuli natin is, syempre, kailangan mo talaga itong kontrolin dahil nakakasira din ito utol ng relationship. Yung bisyo. Lalong-lalo na sa mga kalalakihan. Yung inom, alak, diba? Sugal, at saka pambababae. Or kung ano man dyan, lalong-lalo na sa droga. Yes, kailangan mo itong kontrolin utol dahil kung hindi mo makontrol yung bisyo mo, ay makakasira ito ng kinabukasan ng relationship ninyo. Lalong-lalo na talaga sa kinabukasan din ninyo. Na kung may pangarap kang tao utol, is hindi mo ito pwedeng ipagsabay na merong kang bisyo. Dahil yung pangarap mo ay masisira lang din ng bisyo na yan. So again ha, mapababae, mapalalaki, lalong-lalo na yung mabisyo ka. Mabisyo ka sa, like I said kanina, yung pagnanasa sa ibang tao. Nako, isa rin yung bisyo ha, na ginagawa ng ibang tao. So again, kontrolin mo rin ito dahil makakasira din po ito ng relationship. Okay? By the way, so yun lang muna mga utol, yung mga dapat ninyong kontrolin, which is very important din naman yung nailista ko dito na kailangan nyo talagang kontrolin. Ha, dahil isa po ito, or ito po yung mga gawain na nakakasira ng relationship. So again, napaka-importante po na kailangan is marunong kang mag-control sa iyong sarili. Okay? So yun lang po mga utol. Maraming salamat. So ingat kayo. By the way, sa mga gusto bala akong makausap one-on-one, yes, puntahan nyo po yung aking FB page na Payong Kaibigan ni Kiko, PM's Dakilang. So yun lang po ah. Maraming salamat. So ingat kayo. God bless and babush! Binigay ko lang at para wala.